Come on. Talya, Madir. Awal mapi syukol sa? Alin syukol basta ana gasil di tundib ya niya di cut out adi. Really. Ana tundib napso ma syukol. Talata mara syukol siya na ma syukol. Alam mo sawi ana sawi fi galtan ya ni Rakipua. Yani makan galtan. Cut out wa rakiptani. Alin na radya simsim wall asli. Alin wahid marabas shop syukol alin siyara. Alin isawi alin. Bas ana ibgalhin gayer hada. Talata habba. Ana gayer mungkin na itla bara napso ma syukol siyara muskila. Yani aksan gayer asan mapikuis badet. Fuku bag gidi ma. Kalas syuk. Mga Yeah. kasama, may gagawin tayo ngayon. May kararating lang po na sasakyan ngayon, 570 LX 2013. So ang problema niya is na stuck yung sasakyan sa bahay nila. Tapos hindi na nag-work. So try natin i-start and push button. Tapakan natin yung preno. So i-start natin. Ayan, hindi siya nag-start. So, hindi siya nagtutuloy. Yan ang problema niyan. So another. Ayan, nahirapan siya. Parang i-start siya pero hindi tayo magtuloy. So ang gagawin natin guys, may nakita akong problema dyan sa labas dyan. Yan sa labas doon. Sa may sa mga fuse box niya. May ginawa sila na kaya ang dahilan kung bakit ayaw nang mag-start ang sasakyan na ito. Masilan kasi yun guys, yung mga fuse na yun, yung tinatawag natin na relay. Yung mga maliliit na relay na yun. So yun ang titignan natin. So ipapakita ko guys kung saan banda. Labas tayo. Patayin muna natin. So ito guys, ito yung sinasabi kong mga relay fuse. Hinanginan kasi nila ito kaya ganyan, nagkaganyan, ayaw nang mag-start ng sasakyan. So ngayon ang gagawin natin, tatanggalin natin to isa-isa, tapos buksan natin at linisin natin sa loob. Yun ang gagawin natin. So tapos subukan uli natin kung mag-i-start na. Ayan, sige guys, babaklasin ko muna isa-isa. Ito yung tatlo guys. Ayan, binaklas ko na isa-isa. Wala kasi akong tagahawak ng camera kaya ako na lang, kaya hindi ko maipakita. Ito, bubuksan ko to isa-isa, saka lilinisin ko. So ayan na, binuksan ko na isa-isa. Ayan, yan yung relay na yan. Yan yung relay. Pag inahanginan nila yan, sensitive, hindi na start. So ayan, naibalik ko na guys. So babalik na doon sa pinagkuhanan natin. Ayan, punta na tayo doon. Ito guys, babalik ko na isa-isa sa pinagkuhanan natin. Yan. Ayan. Ayan. Tapos i-start natin yung sasakyan. Ayan na mga kasama. Inilagay ko ng isa-isa yung binalik ko na yung relay. Nilagyan ko ng charger. Battery charger. Ayan na. Tapos susubukan natin i-start kung yan ba yung problema talaga niya, yung problema niya. So, ayan, punta tayo sa loob guys. So, nandito tayo ngayon sa loob. So i-open lang muna natin yung ignition. Ayan, nakikita nyo yung itsura ng sasakyan na stock yan Ayan, 570 2013 model, gaya ng mga na-upload ko na rin dati ng sasakyan. So subukan ko i-start guys. So ayaw pa rin niya. Guys, kung napansin nyo kanina, di ba ayaw pa rin umi-start?
napapansin nyo yung tatlong tinanggal ko kanina, di ba dito yon, yan dito. So tinanggal nila yan, hindi nila alam, binalik nila nang hindi nila alam kung saan nila tinanggal. Hindi talaga i-start yan, kaya ito nilipat ko sa AFI. AFI yan ang tawag natin, AFI. So ngayon nililipat ko siya dito. Nilipat ko na nga ito guys, kaya tignan natin kung i-start na siya o hindi. So i-start uli natin guys kung aandar na ba siya. Ayan, AFI kasi yun yun yung electronic fuel injection, yun yung relay nya. So di ba umi-start siya. So guys, kanina hindi ko rin napansin yun, pero nung inulit ko, tinignan ko ulit, mali pala ako. So hindi ko rin siya napansin agad. Kaya yan guys, yun yung sinishare ko sa inyo, na hindi umi-start yung sasakyan, sira ng makina or sira ang battery. Ayun, chinarge ko kanina yung battery, nagredondo naman, kaso hindi siya magtuloy. Yung under niya hindi nagtutuloy. Kaya yung nakita ko na problema, hindi ko rin nakita nung simula guys, pero nung inulit ko, yun pala. So ibig sabihin nagkapalit na pala, misplace. Sa iba nila nilagay yung relay ng AFI. Yan, tawag nating AFI. So yun guys, nakita nyo naman yung fuse box doon. Pero guys, ipapakita ko sa inyo yung kabuuan ng sasakyan. Wait lang guys, ipapakita ko po. So di ba kanina hindiumi-start yan. Di ba guys, nakita nyo naman, tatlong ulit ako. Nung una, tapos nung pangalawang nalinis ko na. So ayan guys, ulitin natin. Relay lang yun guys, na misplace lang. Pero good pa rin guys, kasi nilinis ko muna bago ko nailipat doon sa tamang kung saan nakalagay yung relay na yon, kung saan siya designated na ilagay. Come on. So ulitin natin i-start. O di ba umi-start na kanina, ayaw talaga eh. Yeah. Ayun, nakita niyo guys, ayaw niya kanina talagang mag-start. Ulitin natin para maka-sure tayo. Another start ulit. Di ba one click lang guys. So ang bilis, di ba? So yan lang guys yung ginagawa ko dito, mga hindi umi-start. Una kong tinitignan naman yan, kasi ang nangyari ito kasi mga kasama, ang nangyari dito, na-stuck tong sasakyan. Ngayon nung in-start na nila, hindi na ma-start. Siyempre nalubat yung baterya, pero hindi ibig sabihin na sira yung baterya. Ngayon chinarge ko lang dito, tapos yung ginawa nila, hinanginan nila yung fuse box. Yun ang ginawa nila, hinanginan nila. So yun ang nangyari. Tapos tinanggal nila, hindi nila naibalik dun sa tamang posisyon ng relay. So yun ang nakita nating problema guys. Kaya maganda na nabidyohan ko yung saan nila nilagay yung dapat hindi naman doon nilagay. Ayan guys, ulitin pa natin i-start yan guys. One click lang. Di ba nakita nyo naman. Ipakita ko yung kabuuan ng sasakyan, kung anong itsura ng sasakyan na to guys. Yan. So pwede ko nang tanggalin tong i-off na natin yung charger natin. Ayan, i-off ko na, off. So tatanggalin natin. Ang unahin natin guys yung negative, kung kakalimutan yan. Negative tapos positive pag nagtatanggal ka. So ayan, nakita nyo naman na umandar na yung sasakyan. Kanina ayaw mi-start yan. Ayan itsura ng sasakyan. Ayan, umandar na siya. Ayan. Ayun nyo naman, umandar na. So ito dito sila nagkamali. Ito sa start, ito yung starter. Ito sa stick-up. Ito naman sa sa horn. Ito yung EFI. Yan yung nilagay nila din, na dapat ito bakante lang talaga to. Kung titignan nyo dito guys, ipapakita ko yung takip. Nakita ko kanina, yan yung takip nya. So ito yung EFI. Ayan. Ayan yung EFI. Ito, nakita nyo diba? EFI number 2. Yan yung position nya. Ayan. Ayan, yan. Yan yun, nakikita nyo yan. Pakita ko yung kabuuan ng sasakyan guys. Pwede natin balik to. Ngayon, akala nung may-ari sira ng makina
or kung ano man ang nasira dyan kasi hindi nila mapagana. Yun lang yan guys. So ayan siya guys, yung sasakyan na naka-raker kanina, naka-two-wing yan. Hindi nila dito. Ayan siya oh. Ayan, diyan sa likod, sa kabila. Ayan siya guys oh. Yan, yan yung kabuuan ng sasakyan. Ayan. Sa harapan naman tingnan. Ayan oh. Tingnan natin yan. Isusum ko guys. Ayan oh. Ayan, diba? Bigay mo yun na gawa lang natin ganong kabilis. Oh. Ayan. Sa bandang kabila naman guys. Ayan guys oh. Sa kabila naman tayo. Ayan. Ayan. Daming sasakyan guys oh. Magkakaparehas oh. Ayan. Pakita ko. Ayan. Nagawa na natin yung isa. Yung mga kasama ko, mga mekaniko oh. Nakaupo lang yung mga yan. Ayan. Ako busy doon. Ila tapos na trabaho nila. Napamura pa. Diba? Nagawa natin ng ganun lang kabilis. Ayan oh. Titignan nyo yan oh. Kaso nga lang guys, mababa yung RPM nya. So may gagawin na naman tayo dyan. Maglilinis tayo ng throttle valve. Yung throttle valve nya dun sa ano, yung parang kumbaga sa mga sinaunang sasakyan, yung throttle ay yung ano, yung tawag nating karburador. Yun yung pinaka karburador nya kasi yung noon ano lang yun eh, kumbaga hindi siya electronic. Ito electronic na. Kaya ayan guys, dito minsan masasabi ko mahirap, minsan masasabi ko mahirap, pero minsan masasabi ko rin madali. Hindi po kasi pare-parehas ang trouble ng sasakyan guys. Kung hindi ko mukha mo hindi mi-start yung sasakyan, di umaandar, sasabihin mo makina na or baterya or ano, kung ano man dyan. Kasi titignan mo kung anong ginawa nila, kasi kailangan magtanong ka rin sa customer kung ano bang ginawa nyo dito para mapabilis yung trabaho mo. So kasama, di ba, nagawa natin. Kaya siyempre overwhelmed din tayo pag nakagawa tayo. Siyempre awa naman ng Diyos na tinutulungan tayo sa ating pangkabuhayan. Talaga siyempre ang Diyos naman talaga nagbibigay sa atin ng ano. Talya Madir awal mapi syukol sa alin syukol basta ana gasil di tundib yan ya di cut out adi relay ana tundib napso masyukol talata mara syukol siya na masyukol alam isawi ana sawi fi galtan yan ni rakipua yan ni makan galtan cut out wa rakip tani alin ana radya simsim wall asli alin wahid marabas shop syukol alin siyara alin isawi alin bas ana ibgalhin gayer hada talata habba ana gayer mungkin na itlabara napso masyukol siyara muskila yani aksan gayer asan mapikuis badet kalas syuk